Guys, kung napanood nyo yung aking pattern making ng square neck puff sleeve tops, eto na yung yari nun. So guys, kung gusto nyo matutunan kung paano ko to binuo, panoorin nyo ang video nito. Guys, since na yung fabric na gagamitin ko ay may scallop, para hindi naman masayang tong scallop na to, ilalagay ko to siya sa pinaka laylayan. So, lagi nyo tatandaan, pagdating sa side, 1 inch lagi yung allowance. Guys, kung mapapansin nyo, yung aking lining ay mas mahaba kaysa doon sa upper body. Yun ay dahil yung ating upper body ay scallop at ang lining naman ay naka-fold. So, kailangan para magpantay sila, hahabaan natin to. So, ayun guys, share na tayo sa ating cutting. Ang una natin gagawin guys ay ang assembling of front lining. So, dino-join ko dito yung side at saka center front. So, ito yung ating front lining. Next naman ay ang upper front body. Kailangan guys yung scallop magkapantay ha para maganda ang itsura. So ayan na guys yung ating front na body. Ngayon naman i-edging ko muna yung allowance na to guys. Ayan. Ganon din ito. Ngayon guys, i-assemble ko muna yung sleeve para masabay-sabay ko na ng plancha. Kailangan kasi guys, pagka may lining, paplantsahin muna natin bago buuhin. So ayan guys, hindi ko na naman na-i-on yung camera sa pag-assemble ko ng back. So i-explain ko na lang sa inyo. Tax lang naman guys yung ginawa ko dito. Ayan, ganun din sa lining at ang joining ng neckline. So, kung makikita nyo guys, yung kanto, yun ay naglalagay ako dyan ng knots kaya maganda yung itsura.
So, ganyan lang naman guys, tsaka 116 lang din yung top stitch. Paplantsahin ko lang muna guys lahat ng allowance ng sleeve. So, ganyan, para maganda mamaya pag nag-assemble na ako ng sharing. Ganon din yung front part. So, ayan. Pag may mga lining kasi guys, ang ginagawa ko, pinaplantsa ko na yan para maganda yung lapat, lalo na kung mga sakluban. Kasi hindi mo na yun mapaplantsa pagka buo na or mahirap na siyang plantsahin. So, ganyan na yung ginagawa ko kaagad bago ko siya buuhin. So, ngayon naman yung pinaka-neckline para maganda ang lapat. Ayan. And then, yung back. So, ipaplatin natin yung tacks. Ganon din yung lining. At saka yung neckline. So, kailangan guys, maayos yung pagkaka-plancha. Next naman guys ay ang joining of back and front shoulder. So, kailangan guys, yung joining natin sa ating lining at saka upper body ay magtatapat ang back and front. And then, i-open natin yung ating allowance para hindi makapal. Ganon din yung sa kabilang side. Ayan guys, yung sa left side ay zipper. Dito sa right side lang tayo magko-close. Din yung lining. So, nakasaklob yung lining nito. Ngayon guys, ito, i-open lang natin yan. Then, dito sa kabilang, dito sa body, yan. So, nakasaklob na yan. Kasadahan lang natin yung armhole. Ito na guys yung ating right side. Yan. Pag nakasuot, ito yung bandang kanan. Yung dito sa kaliwa guys, zipper yung ilalagay ko dyan. Next naman guys ay ang attach zipper. So magpapalit lang ako ng zipper put. So ito guys yung ginagamit ko pag ako ay naglalagay ng magic zipper o yung concealed zipper. Kaya dito tayo magsisimula sa laylayan kasi yung ating opening ay pataas. Kailangan pagpapantayin muna natin to. So, itong part na to, dito din tayo magsimula para sa kabilang side. Ganyan guys. Ayan. Ayan na guys, yung ating zipper. Ito ay ipo-fold na lang natin mamaya yung sobra na yan, nakakaganyan, para magiging malinis. So, kailangan guys, ma-fold muna natin to.
And then, isasaklob natin guys, ngayon yung lining dito sa may zipper. Yan na guys. Yan, hindi na makita yung ating lining. Ngayon, putulin ko lang yung sobrang zipper. And then, papasadahan din natin itong armhole. Next naman guys ay ang sleeve. So ito, sisharing ko muna yung pinaka-caps. So ang opening nito guys ay 11. Check natin kung 11 yan. Guys, ngayon ilalagay natin yung ating bias o piping. Kuha lang ko dito ng 11 para balance yung ating tali. Ngayon dito naman guys sa armhole, kung ang armhole natin ay 18, hahatiin natin yung 18 back and front, bali 9. Yung kaya naman na yun guys, hahatiin din natin sa kalahati, bali magiging 4 and a half. So yung 4 and a half guys, mula dito, kuha tayo dito ng 4 and a half. Dito ngayon magsisimula yung ating sharing sa armhole. Ito yan. Ito na yung ating top sleeve. Ayan. Ayun guys, ito. Ayan.
Ito yung front, yung medyo mababa. Ito naman yung back. So, check natin kung 18. Ayan, 18. So, yun guys. Kakabit ko to dito. So, titingnan natin yung front. Ito yung front natin sa body. Ayan, itong sa ibabaw. Ito rin yung sa ibabaw yung front natin sa sleeve. So, yan yung magkakatapat ngayon. Ayan, ganito naman guys ang pagkabit niyan. Kailangan itong joining natin. Magtatapat yan. Kung paano ko to ginawa, yun din ang paggawa ng kabilang sleeve. So, same lang yan. So, ito na guys yung actual appearance pag nakasuot na sa mismong may-ari. So, thank you for watching and see you again on my next vlog. Have a great day. Bye-bye!